mga bro, what's up? Welcome sa ating vlog. Umagang-umaga tayo at pabalik na tayo ng Cavite. So nandito na ako sa Sipukot. Papunta na to ng Lupi Camarines Resort. At ito, alright, Monday morning. Hindi ako nakalis kahapon ng Sunday. Sunday sana yung ating biyahe, pero lumakas yung umulan kaya hindi ako tumuloy. So ngayon, pauwi na ako ng Cavite at as usual, ito pa rin. So yung ating raider, ito, bumabakbak pa rin. So yun mga bro, sana matapos natin tong vlog na to pauwi ng Cavite, diba? Alright mga bro, nandito na ako sa Plaridel, Quezon. Nag-stop over muna ako dyan sa kainan dahil nagutom na ako. Kumain muna, tapos ayan, dire-diretso na to. Ang oras ay alas 9 ng umaga. Isang oras ako dun sa kinainan ko, nagpahinga muna kasi talagang nakakapagod. Ayan, at hindi na ako nakapag-video pa sa kanina dahil nagloloko nga yung GoPro ko. Ang hirap intindihin. Kaya ito, tinesting ko ngayon, gumana na. Ayan, makapag-video tayo. Tinago ko rin tong GoPro na to kasi umulan kanina sa may bandang Ragay. Tinabi ko muna kasi mababasa. Hindi naman tumuloy yung ulan. Diretso na to. Nagre-record naman ata. Tsambahan na lang kung may magandang buha. Namamatay kasi siya. Patay sindi yung magpa-power of pusa. Parang nag-record naman.
naman uulan to. Ganda ng panahon eh. Tamang tama lang yung panahon. Malakas pa rin si Raider kahit patanda na. Pumapalag pa naman. Pero yung kaya niya lang, kaya ko na lang dito nasa 110. Hindi na kaya sumagat tulad ng dati na 136. Dati napapa 136 ko to eh. Ngayon hindi na eh. Lakas ng hangin. Hanggang 100 lang yung takbuhan ko eh. $110 lang kaya. Sa tabing dagat na tayo mga bro. Tabing dagat ng Plaridel, Quezon. Hindi na ako dumadaan sa mga bypass road. Mismong sentro ng daan ko. Kanina kasi maaga pa naman. Kaya hindi na ako dumadaan sa bypass road kasi mahabang biyahe pa yun. Malayo. Pareho lang naman. Motor lang naman to, nakakalusot. Ito yung Serena oh. Serena sa bato. Makita nyo? Ito yung port ng Sariaya. Ayan o. Ayan. Diba? Makikita nyo may ano, lansya. Ito yung crossing dito. Dito tayo sa kaliwa kasi pag diniretso natin yan, yan yung proper ng Sariaya. Ay, at
Ano pala, Atimunan pala, sorry. Sorry. Atimunan yan. Misinformation tayo yung mga binabanggit ko Sorry na. Nakikinig ka ba? Anyari? Bagal. Masyadong kargado yung truck. Lapit na tayo mag zigzag road. Sa zigzag road tayo dadaan. Daming truck. Tinitingnan ko yung camera ko. Baka kasi hindi na gumagana. Traffic mga bro. Layo-layo pa yung biyahe natin. Almost 4 hours pa yun. Alas 10 na. Ang babagal nyo. Ganda talaga. Expander. Ano yung gusto kong sakyan. Drive niyan, the Expander. Tayo ng Atimunan. Sakit agad pit ko
nakakaantok pa ganito. Umuulan na naman. Ay lang ayan. Ang ka nang umulan. Bang. Saka ka na umulan. Ay, ang taas nito ah. Aray. Taas. Umulan na dito. Tapos na yung ulan dito. Hala, umulan na. Lakas ng ulan din oh, sa dulo. Sana ibagsak na yan ngayon para pagdaan natin. Tapos na yung ulan. Mahirap yan. Basa na naman tayo nito.
hangin. Dadala tayo. Lakas ng hangin. Ilang minutes na tayo? 14 minutes.